Action. Oh, yun. Pagkasalam siya. Ready. Action. Ingat mo. Pagkaiman ko. Oh no! Mga mo. Sana siya. Hintad ulan pa lang adi. Ikaw rin ka. Magkakya. Uy. Ay, karboy mo. Ah. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Close mo sa Veron. Okay. Iste, amo bigat pun siya. Naigat ang lunos sa pag-ilabi na mo ka. Patay ka kaman dasa ka.